Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ito po ay 6x16 size triple walling and aircon room type. Bali yung ginamit po naming main door po dito is a flush door na may pintura. Yan po oh. Plus yung sa wide sala po niya or living area, ang ceiling po niya or bubida is plywood marine na may pintura po including electrical wirings. Yan po. Plus may shelves or divider, tsaka lababo and exit back door. Ito po yung exit back door po niya. And sa bedroom po niya is triple walling po. Aircon room type and plywood marine ceiling na may pintura din po. Plus yung size aircon room type, aircon po is nakabukod po yung breaker po niya. Tsaka ito yung mga breaker ng mga switch. Treated na rin po siya sa gamot para sa anti-anay at anti-bukbok. Treated na rin po siya sa gamot para sa anti-anay at anti-bukbok. And fully varnished po siya. Ang gamit po namin varnish is Aboysin Clear. Ito po ay 6x16 size aircon room type, 1 bedroom or double deck bed, plus a wide sala or living area po. Ito po babarnisan pa po namin ito yung wide sala po niya or living area. And then ito yung pinaka-exit back door po niya. Flush door din po na may pintura. And yung sa Yero long span roofing po is may mga gutter side by side. Plus yung sa sliding windows po niya is color white. May screen po. Yan po. Tsaka yung gamit po namin sliding windows, yan po yung malapad tsaka makapal. Plus yung sa Yero long span roofing din po. Tsaka yung gamit po naming poste is 4x4 size na tabla na 8 piraso. Eh. 6x16 size, aircon room type, plywood marine ceiling, may pintura, and flush door po. Maraming salamat!